Kasi siguro, paano naman yung magtatanong sa inyo, paano yung mga historical characters o yung mga totoong tao based on a true story, halimbawa. Mga totoong tao to, no? At meron silang mga biographies. Yung iba nga ang kakapal eh. At marami silang mga nagawa. No? Paano mo ngayon, hindi mo na sila isa sa buhay dito sa entablado or sa pelikula, whatever? Ang sinasabi ko dyan palagi, sagot ko, ay hindi mo naman talaga binubuhay yung taong yon. No? Binubuhay mo lamang yung alaala o yung pagkakakilala natin sa taong yon. Dahil nga patay na siya at nasuma na natin yung kanyang mga nagawa, merong matingkad siyang naging kontribusyon, halimbawa. Kaya siguro yun siya nagustuhang isulat. At yun yung kinakatigan natin. At kung yun ang gusto nating ipakita sa dula, yun lang ang magiging konteksto ng buong kwento. Maaari na ngang, kung papansinin ninyo, ang daming gumagawa ng mga dula at saka mga pelikula, halimbawa tungkol kay Jose Rizal. No? Napaka-complex ng buhay ni Rizal. Merong Rizal nung bata siya, na tinapon niya yung tsinelas niya. Merong Rizal na bata pa rin siya na nakikinig sa kwento ng kanyang ina tungkol sa gamo-gamo. Pero meron ding Rizal na nasa Europa na gumagawa ng nobela at nakikipag-away sa mga kapwa ilustrado at para sa kalayaan at pagtutuligsa sa mga praile. Pero meron ding Rizal na nasa dapitan. At meron ding Rizal na in love kay Josephine Bracken. Pero meron ding Rizal na in love kay Leonor Rivera. Meron ding Rizal na nakikipaglaban para mapanatiling kanila yung lupa nila sa Calamba. So, lahat ng ito ay iisang tao lang. Ngayon, pag inilagay niyo yan sa isang dula, baka isang buwan yung ipakita yung buhay niya. Kasi 35 years ba siya? 35 years naman siyang nabuhay, di ba? Ano ba naman yun? Ano ba naman yung isang buwan? So, parang ang mangyayari ay pinipili nyo lamang kung ano ang mahalaga doon sa kwentong sinusulat nyo tungkol kay Rizal. At dahil ginawa nyo yon, hindi nyo siya binuhay bilang tao. Dahil wala na kilalang taong kayang gawin yon. Si Jesus lang ang pwedeng bumuhay ng tao. Ito, ginawa nyong tauhan si Jose Rizal. Kasi si Rizal patay na. So, dahil ginawa nyo siyang tauhan, hindi ibig sabihin na hindi na siya magmumukhang 3D character. Gagawin nyo ang ilusyon. Dito pumapasok yung magic nyo. Paano ninyo siya pamumukhaing totoong tao nang hindi kinukuha lahat ng kanyang katangian bilang totoong tao. Ang pinaka-importante ay pinipili ninyo kung ano yung makakatulong doon sa pag-usad ng kwentong pinasok ni Rizal. Okay. Maaring pumasok yung karanasan niya bilang bata doon sa tungkol sa gamo-gamo, etc. Maaring pumasok yung alaalang yon kapag kaharap na niya ang firing squad. Di ba? Pero parang medyo asiwa naman kung kaharap niya yung firing squad at ang maaalala niya ay yung tinapon niyang tsinelas doon sa barko. Kasi hindi na relevant doon sa sitwasyon. Yun ang ibig kong sabihin. Kaya dapat maging malinaw sa inyo yung pagkakaiba ng dalawa. Tauhan at totoong tao. Bigyan ko kayo ng isang halimbawa. I assume nanonood din naman kayo ng pelikula. Sa isang historical character, si Emilio Aguinaldo. Si Emilio Aguinaldo, may mga ilan ng pelikulang ginawa kung saan naroon siya. Hindi naman kinakailangan siya yung bida, pero merong pelikula na siya yung bida. In fact, may musical kung saan pinakita yung kanyang buhay. At meron pang play na sinulat si Nick Joaquin, no? Kung saan
isiniwalat niya yung kanyang malalim na relasyon sa kanyang ina. Sa lahat ng mga iba't ibang portrayal ng karakter ni Emilio Aguinaldo, na ipakita siyang napakadakila. No? Na siya ang dahilan kung bakit naipagwagi ang Rebolusyong Pilipino at kung paano rin ito nabuwag ng parang ipinahihiwatig na hindi niya ito kasalanan. At ang tingin niya ay para to sa bayan. Pero meron ding mga ibang pelikula na pinapakita yung kabaligtaran nun. No? At siyempre, doon sa pelikulang nagsasabi na siya ay mabait at dakila, yung ibang mga tauhan na di umano'y naging kaaway niya sa kasaysayan, pinapakitang super masama. No? Halimbawa, si General Luna, pinapakitang walang kaabog-abog na bumabaril ng kahit na sinong tao. No? Samantalang doon sa pelikulang kung saan pinapakita yung kahinaan at kasamaan na ginawa ni Aguinaldo, yung mismong tauhang General Luna ay pinapakitang oo, mainit ang kanyang ulo, pero hindi umaabot sa puntong papatay siya ng isang taong walang armas. No? Manok ang papatayin niya sa sobrang galit niya. No? Pero hindi yung taong yon. Maaring, in fact, yung dalawang nagsulat na yon ay maaring ang reference nila ay isang historical source. No? Isang maliit na anekdota na narinig. No? Pero iba ang interpretasyon. So babalik na naman tayo doon sa yung material ninyo, nariyan yan. Ngayon, ang interpretasyon nung nagsusulat tungkol diyan, yun ang lalabas at ang lilitaw sa kung ano may sinusulat nyo. Ibig ba sabihin nun lilihis? Hindi naman. In fact, ito yung medyo lalo na pag based on a true story yung mga characters na pinili ninyo, no? Siyempre, kailangan nyo magsaliksik. At sa pagsasaliksik nyo, kailangan makita ninyo yung iba't ibang bersyon ng panaliksik. Lalo na sa kasaysayan, iba-ibang bersyon yan. Lalo na sa kasaysayan ng Pilipinas. No? Merong isang Bonifacio na napakadakila, merong isang Bonifacio na inventor yung nanloloko at hindi naman talaga siya sumulat, etc. No? Maraming bersyon yan. Ngayon, kung talagang masugid kayong manunulat, susuyurin nyo lahat ng available source materials. Kung merong mga kamag-anak, interbihin niyo, etc. At mula doon, makikita ninyo kung ano ang more or less masasabing historical fact. At ano yung historical conjecture. At ano yung wala tayong nalalaman. Doon sa mga puwang na yon, conjecture, wala tayong nalalaman, doon kayo pwedeng magbuo o maglubid no, ng buhangin para maitawid itong historical fact na to papunta doon sa sunod na historical fact na yun. At ito yung hindi yan paglilihis kung hindi interpretasyon. Halimbawa, sa pelikulang JFK, merong isang direktor na ang sabi niya, ganito ang nangyari sa presidente ng Amerika. Siya ay naging biktima ng isang conspiracy. Sa totoong buhay, maraming bersyon. No? Merong bersyon na tutuligsa doon sa ganong punto de vista. Pero yun ang piniling punto de vista at interpretasyon ng pelikula. Ganun din, no? Kung pelikula yan ni Emilio Aguinaldo o pelikula yan ni General Luna, may tindig yung gumagawa ng kwento. At paninindigan niya yon. At yung paninindigan niyang yon ay tatatag kung makumbinsin niya ang manonood na may katumpakan yung sinabi niya. Or may katumpakan yung pagpoportray niya doon sa karakter or doon sa tauhan. Again, importanteng malaman na ang dula at ang pelikula
ay ang mga tao doon ay hindi totoong tao. Kasi yung, lalo lang kung historical yan, yung totoong tao nakalibing na. So, ang makikita natin ay iba't ibang bersyon ng iisang tao. No? May masama na bahagi, mayroong mabuting bahagi, mayroong pagpapalusot, mayroon din namang pagtatanghal o pagdiriwang sa kadakilaang yun. Ganun din, kahit hindi historical, kahit kunwari news event lang. Diba? Kahit kwento ng isang gangster, halimbawa. Or kwento ng isang mag-asawang nagpatayan. Importante pa rin ano ang tingin nung nagsusulat doon sa kwentong yun. Ano pa ang pwede niyang sabihin bukod sa ano na yung nasabi.